Joby, tumingin ka Joby. Yan, okay, right. Ayan o, saglit lang naman yan. Bumili kami ulit dito ng mga ganiri kasi naubusan na kami. At ano pa bang kailangan nating bilhin? Ayan po, si Ate Loren. Ayan o. Ano pangalan mo? Maymay po. Ay, si Ate Maymay, si Ate Loren. Yan. Andito tayo ngayon sa ano nila, bibili kami ng mga kailanganin namin para naubos na yung ginagamit namin mga kamatmat. At dito tayo ngayon kay Loren at kay Maymay. Maymay. Ayan. Yo, magandang hapon po mga kamatmat. At andito pa tayo ngayon sa North Web Resort at kami ay alis na rin at ihatid namin sila sa kung saan na destination sila mga kamatmat. At yan o, sayang to mga kamatmat, walang tubig dahil sira yung kanilang motor doon. Yung nagano ng motor web, yung nagwi-web. Yan po mga kamatmat, tayo ay dito na. Yo, andito sila. Andito sila ngayon. Na habang naghintay, naglibang-libang sa sarili. Uy, mayroon din palang ano yan. Yan, tayo ay magpainit muna dito ng sasakyan. Ito yung mga guide. Alright. Ayan mga kamatmat, dito tayo sa labas. Ba't nagsusulo ka dyan? Ba't nagsusulo ka? Kasi po, kailangan ko po ng solo video nyo eh. Yan, yan, kailangan daw niya ng solo video. Kailangan ko pong solo sa video nyo. Ayan o mga kamatmat, solo video. Siya ko. Ano pangalan nila? Karen. Wow, si Karen. Ang paboritong apo. Karen Avila. Yes. Alright, mga kamatmat, at tayo ay ano na sa ating sasakyan. Painit. Ngayon mga kamatmat, panibagong vlog naman to. At ang oras po natin ay 4, sarado ng hapon. At tayo ay maghatid na naman sa kanila doon sa site. Yan po mga kamatmat, habang naghintay sa kanila at ating paandar rin ang sasakyan. Right, yo. Right mga kamatmat, maya ko. Yan po mga kamatmat, nandoon na sila sa umpisa na naman. At tayo ay dito naman tayo muli sa lugar kung saan natin sila laging hinahatid. Sa loob po to ng mga kamatmat, sa loob po to ng 8 araw ko gagawin itong pabalik-balik sa lugar na to. At magsimula ng madaling araw, sunduin ng kung anong oras sa umaga, at babalik ng alas 4 ng hapon. Ganitong oras po mga kamatmat, at ihatid naman natin sila dito. At tawag nito, susunduin naman natin sila mamayang gabi kung anong oras sila mag-message sa atin kung magpasundo na. Right mga kamatmat, ito po yung paligid dito, yung area. Yan o mga kamatmat. At same as ano lang tayo, same as kanyang ating ruta. Di nag-iiba dahil yun lang, sa umaga or napunta kami ni Joey sa palengke at malingke mga kamatmat, at
magluto ng pagkain mula agahan, tanghalian, hapunan. Ayan, sa loob ng araw po yan, sa loob ng 8 araw namin yan gagawin mga kamotmot. Ang aming ginagawa, ang aming routine sa isang araw. Ayan po, at dito lang tayo. Yun, hinatid ko na sila dito at babalik tayo sa resort at magluto na naman kami mamaya ni Joey, magluto ng hapunan. Right mga kamotmot, muli magandang araw, magandang hapon po. Ang oras po natin ay 4:20 na ng hapon. Right, at yun na nga, at iikot lang ang ating araw sa pabalik-balik dito sa lugar dito. At yun na nga, okay, right mga kamotmot, kita-kits lang po tayo. Bye bye. Yo mga kamotmot, andito na po tayo sa resort at tayo ay nagsasaing na mga kamotmot para naman sa hapunan. At niluto na ni Joey yung ulam kanina mga kamotmot ato, at iinitin na lang to siya mamaya mga kamotmot para luto na to siya. At nilagang manok. Ayan po mga kamotmot, at tikman natin. Sarap. Sarap ang sabaw ni luto ni Joey na ulam mga kamotmot, lagang manok. At yun na nga, naghatid na po tayo doon sa site at naghatid na rin si Joey, at didiretso po sila ni Joey at Mark sa may Lingayen. May pupuntahan lang po sila doon mga kamotmot, at tayo muna ang nag-iisa ngayon dito. At ito na nga, at tayo ay nagsasaing na ng kanin. Siyempre, ano bang isasaing, di ba, kanin mga kamotmot, at may ulam pa ditong natitira. Yun na nga, at tayo dito muna at maghintay sa kanila, at muli maghintay sa mga tawag, mga text kung anong oras sila magpasundo. Ganun pa rin mga ating mga kamotmot. Ganun po ang ating routine dito sa lakad namin ngayon dito. Hatid, uwi dito, magluto kung ano yung lulutuin, at maghintay sa tawag nila or text, susunduin sila at balik dito. Kinabukasan hatid na naman sila, daling araw na naman kami gigising. Pag hatid namin sa kanila, diretso kami ng palengke ni Joey. Doon na po kami magkita dahil hiwalay po ang aming area, aming ruta ni Joey. Ako dito sa barangay Lagit, si Joey naman sila sa barangay Gisit. Medyo malayo ang kay Joey mula dito dahil nga pa may mga paikot-ikot pa po mga kamotmot, at tayo medyo malapit lang, mga 10 to 15 minutes lang, depende sa daan kung may mga nakaparadang tricycle o minsan natatagalan dahil yung daanan two-way lang at may nakaparadang mga tricycle. Minsan nahirapan tayong dumaan, or minsan may nakaharang. Umiikot tayo sa kabilang. Dalawang option man yung daan sa ruta namin mga kamotmot, at yung isa shortcut, yung isa long way, mahaba, paikot. Kaya minsan, pero okay lang yon mga kamotmot. At yun nga, dito muna tayo ngayon at nagsasaing. Right mga kamotmot, at update lang po tayo, at abang-abang lang po tayo mga kamotmot, at sana ay andyan lang po kayo palagi at huwag po kayong bibitaw.
lagi nyo pong panoorin ang aking mga video at no skip ads mga kamatmat, para dagdag din po yan sa akin, dagdag din po yan ng aking revenue. Right mga kamatmat, muli magandang araw po sa lahat at magandang hapon po. Okay, right. Yo, what's up mga kamatmat, maulang umaga po sa inyong lahat at kami ay andi dito pa dahil maulan nga po, malakas ang ulan dito kanina, ngayon medyo tumitilan at kami siguro let's go na. Yan po ang ating mga kaibigan. Good morning, good morning. Good morning mga kamatmat. Ayan. Dito na naman kami. Itong vlog na to mga kamatmat, karugtong to sa vlog natin kahapon ng hapon. Ayan po sila. Naka-ready na. Tapos na sila kumain. Ngayon lang nag-almusal dahil malakas ang ulan. Ito po si Bumbira. Si Bumbira girl. Nagtakip ng mukha. Lahat po ng luto Ano ba yung ibon na maingay? Walang prito akong nilaga. Ito si Lahat na lang pwede si Parrot girl. Kaisa ko. Sorry, parrot girl ka daw. Si Parrot girl. Daw kasi. Pakita mo yung mukha mo, Parrot girl. Si Rafi. Tapos kakampihan pa ni Rafi. Ayan si Boss Mart. Si Warren. Ano ba si? Baka si Warren daw. Ano to? Martin. Baka si Martin. Nalilito ako minsan eh. Minsan ang tawag ko sa kanya, Mark. Ayan po mga kamatmat at ready na kami. Nakikita mo. Yan si... Ang paborito pong apo. Ayan, ako po Karen. ako ni Karen. Ay, Martin. Invite pala naman. Sige lang. Yan po ang oras po ay 6:30 at nandito pa kami, kaya katitila lang po ng ulan mga kamatmat natin. Ayan po at ready na para aalis, para mag retrieve sa kanilang mga iniiwan ka hapon ng hapon kagabi. Yan po mga kamatmat at ito yung paligid. Mauna talaga mga kamatmat, maulan. Yan o, tingnan yung panahon, madilim ang panahon. Ayan, at anong araw ngayon? Sabado. Sabado, bali 3 days na lang kami mga kamatmat mula sa araw na ito. Lunes ng tanghali o hapon ay kami babalik na ng Manila. Alright mga kamatmat, ulitin ko po itong vlog na ito, karugtong po to sa vlog natin kahapon at di natin na magpatuloy dahil busy at ang ating ginagawa naman dito ay hindi naman talaga pagpa-vlog, ay ano lang to, bonus kumbaga. Bonus lang to mga kamatmat kumbaga, dahil hindi naman talaga vlog ang ating punta dito, ay trabaho. At kung may time tayo, papitik-pitik tayo ng pagbibideo mga kamatmat. Alright, yan at ang aming naka-ready na tayo dito po mga kamatmat. Dito na naman kami sa area, pero ibang team na naman yung sakay ko, yung team nila Mark at Sir Paul. Nagpalit lang ng pasahero pero yung sasakyan yun pa rin. Ayan, oh. Ito si Miss Heidi as Parrot Girl. Ayan, oh. Yung nagtakip ng muka. Oh, bakit? Ayan po sila. Si Ibon. Yung isa? Jenny. Ayan. Si Ebon, si Jenny, si... Mga kamot-mot. Like and subscribe. Kamot kuya. Ha? Po kamot. Nag-umpisa ako sa motor eh. Hindi ko na binago yung aking nilagyan ko na lang ng pangalan ko kasi 4 kami. Nakamot-mot. Yan si Sir Paul.
Wow. Ay, kamot mo. Ay, sige. Oh. Tatlo yun eh. Hindi ko alam sa Sige. Oh. Ano yun? Please like, share, and subscribe. Harap dito. Lakasan nyo, mahina ang pick up nito. 1, 2, 3, go. Please like, share, and subscribe. Kaya mga kamatpot, ang tawag ko dito kay Heidi, Parrot Girl, dahil kung wala to dito maingay, enjoy sila eh. Parang di napapagod. Pati si Sir Paul, kahit si Sir Paul na pagod na, napangiti pa rin. Ayun Bakit ka nga po ng bird? Ay, violence. Yan mga kamatpot, ready na po sila. At maputik, maulan. Magkaputi kayo, baka Gelits. Ah. Si nandun sa bag. yung CE. Andiyan lang yan, Iwan. Oo, dun. Susunod. Yan po mga kamatpot, ready yan sila. At ulitin ko, same area pa rin, pero nagpalit lang ako ng pasahero. Sakay ko yung Parrot Girl. May Banana Girl na ako, may Parrot Girl pa. Ha? Meron pa po kayong Mr. Pope. Doon sa palengke. Tara na, sir. Tara, sige. Thank you po, kuya. Okay, text na lang, Marta. Kung magdala na kayo ng panigurado, oy, ano tiyang nalaglag para paano yan? Ito na, nahirapan na magkabit ng kaputi. Wala daw po yung tutulong sa kanya, isa sa kabila. Ay, meron pala, nasa kabila pala yung dapat tutulong. Kayo ha, may mga ano na kayo ha, ingat kayo. Mag-ingat kayo sa inyong paglalakbay. Yan po sila mga kamatmat, at nandun na sila. Ayan na. Mag-ingat kayo doon, may mga ano doon, may mga sawa. Ayan po, andun na sila naglalakad. Basta tutuluan yung ating mga kamatmat. Alright, at sama lang natin sila sa tingin mga kamatmat, at tayo ay babalik doon sa didiretso ako ng palengke mga kamatmat, para magkita kami ni Joey doon para mamili. Ayan po, at tayo ay babalik na. At tayo didiretso na sa palengke. Andun na yun, baka mauna pa tayo kay Joey Boy. You're right. Ayan o, saglit lang naman yan. Bumili kami ulit dito ng mga ganiri kasi naubusan na kami. At ano pa bang kailangan nating bilhin? Ayan po, si Ate Loren. Ayan o. Ano pangalan mo? May po. Ay, si Ate Maymay, si Ate Loren. Yan. Andito tayo ngayon sa ano nila, bibili kami ng mga kailanganin namin para naubos na yung ginagamit namin mga kamatmat. At dito tayo ngayon kay Loren at kay Maymay. Ayan. Doon po, tinapay. Joby, tumingin ka Joby. Yan, okay, right. Mga kamatmat, bibili na naman kami ng tinapay. At andyan po si, anong pangalan nila? Ha? Jeria? Jerian, yan si Jerian.
Yan po mga kamatmot, tinapay naman po ang aming binili para merinda or almusal sa umaga. Alright mga kamatmot. Mga kamatmot, dito naman kami ngayon. Bumili na naman kami ng karne. Ano nga yung pangalan nila ate? Grace po. Si Ate Grace at saka si Kuya Mike. Sir Mike. Kuya Mike at Kuya Grace. Yan po. Grace? Oh, Ate Grace. Ating ayan o. May manok, atigas. Ayan o, yung mga ano namin dito. Right mga kamatmot. Ako pala kami nilalapitan eh. Hello mga kamot-mot, ito nga pala ang bagong cooking serye ni ating kabayan kamot-mot. Yun. So ngayon, Anong cooking series? Dito? Spaghetti and fried chicken. Fried chicken. Dahil birthday nung isang RA, si Jason. Jason. Yun. Ito para saan? Birthday. So, bali yan na yung lunch. Dapat sinabi yun. Hindi. Ito, giniling yan yung ihahalo sa spaghetti. Spaghetti. Sa sauce. Eh, ang ginagawa mo? Ang ginagawa ko ngayon yung butter ng chicken. Pababa mo konti. Paghahaluan natin. Ito yung mga chicken natin, drumstick. Tapos ito yung paghahaluan natin. Yan, oh. Okay na. Pwede na. At ako'y ayan po mga kamatmot, luto na po yung spaghetti sauce. At ito naman ang niluluto ni Boss Mart, ang kanyang recipe. Fried chicken. Oh, yan oh. Oh, di ba? Talap-talap niyan. Ito pa hilaw. Alright. Yan si Chef Joey Boy. Hired yan from Baguio yan. Ito from Batangas yan. Cooking serye. Yan ang hired ng ano dito. Kaya subscribe na kayo. Kung gusto nyong magpahanda dyan ng birthday, PM nyo lang ako. Ito, dalawa. Taga ano to, from Baguio and Batangas. Mga hired yan. Oh, sana yung kwan? Noodles. Yun, galam mo. Oh, wala pa. Lutuin naman at hindi naman pag-asasama. Hindi okay lang. Yung kanin. Magluto pa sana tayo ng kanin. naman sa kanin. Ito lang? Ayaw mo niya ng spaghetti? Meron pang ano, yung mga kuan, yung mga girls, meron yatang gusto rin ng kanin eh. Ito yung paibig na lang natin ng kanin. Dami naman. Okay. Yan mga kamatmot, maulan pa rin dito. Yan o. Maulan pa rin. At medyo humihina na nga lang. Ito po tayo ngayon. At naano na namin sila, na pick up na. At mamaya na naman kaming hapon ihahatid sila sa kung saang area sila namin ihatid mga kamot-mot. Right? Yo. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Sex Bomb. Sinong may birthday? Turo nyo kung sinong may birthday. Turo nyo. Yeah. Kain ka na dito. Ano na yung food? Okay, happy birthday, son. Kapangalan ng panganay kong anak yan eh. Jason. Yaman. Ano na ako? 23. Sabi mo kahapon, isang araw, 26. Dahil 26 ngayon. 2 years na pala natanda ako dyan. Hindi, 5 years. Mas matanda ko pa nga sa quarter natin. Ito sila mga kamot-mot. Ito yung mga RA from Nueva Ecija na pinangunahan ni Sir Paul. Sir Paul? Yan yung nakaitim yan si Sir Paul. Si Sir Paul alias Pogi. Pogi ng... Ano yung school doon? CLS. O yan, kayo na magsabi. Yan yung may birthday boy, yung may cup. Yan, ayaw magpakita ng mukha eh. Ano eh. Mga wanted pala hanap para sa ano. O yung ating mga guides.
Wala eh. Dinaan ako kanina. Wala. Wala sila dyan? Buwi yata. Ito sir, pala. Ako may by the way, pagka-lock yung mga rooms nyo kasi may ibang bisita tayo. So, yun. Yun lang. Lock niya. Wala naman na po silang makukuha kaya kay Jimmy. Wala na lahat. O yung may kanin doon, bahaw nga lang yon. Sino may gusto ng kanin? Hindi, may tinapin lang. Mamaya siguro kaya. Kunti lang yon. Hindi na kami nagsayang, mamaya na lang gabi. Sila makukuha sila. Kung gusto mo rin Ay, di ka sure. Ay, wala sa akin. Baka nandun sila sa kabilang kubo. Pag tinignan ko, alis yung cellphone. Hindi, wala. Sinilip ko rin kanina. Yung Wala, guide? 20 pesos nga naman ang kwan. Eh, Talaga? sa'yo walang makukuha sir. Hindi na ako buo dun. Yan, kain kayo ha. Kain lang kayo sa... Martin, kaya ka na. Ito si Martin. May isang Naiwan. batch pa rin naman ng ano. Yan, lagi na kami hapso. Oy, Tatawa-tawa kayo, Heidi, bakit? di ko. Harap kayong dalawa dito para kayong thumbnail. Yan, side view konti. Para makita kayo. Yan. Kahit malabo. Perfect naman. Tingin dito ha kasi gawin ko tong thumbnail.